Nandito kami. Okay, pwede. May problema. Basta itira na. Diyan sa kuwan sa mga lagay. Sukol mo isaw. Lapay na, ayaw na. Ay sus, iya magibuna lang. Ngito, sakit. So, ito mga boss. Ngayon lang ulit tayo nakalaban nito, no. Superstar talaga ng Gensan to, mga boss. Si Tata, no. Idol to, mga boss. Unang laro ko dito sa Mindanao, wasak ako dito, no. Pinaradahan nata ako na ito ng 35k, 17k lang yung nakasa. So, ito yung laro namin, mga bossing, no. Nagbitaw ako dito, 3 gagamba. Isa talo, 2 draw. Pero panoorin nyo to, mga idol. Hack fight lang to, may derby dito, big time derby. Magandang laro talaga. So, panoorin natin to. GG. Sige. Idol. Shout out sa mga tropa sa Jinsan na mga kanya po magdamang. Idol. Boss. Ito mga boss, walang pabor-pabor. Ito ang pinakamagaling na referee sa lahat ng referee na nakita ko. Saka ito din ang referee sa mga big time na mga laro, no? Talagang walang pabor-pabor. Win-lose. Oh, dati idol ko din. Jinsan. So, yun na nga, no? Biya tayo sa pusta, mga boss. Grabe kasi itong kalaban. Superstar talaga to. So, nakakailala dito, mga bossing. Mahirap talaga banggain to, mga boss. Napakatindi na ito, no? Jinsan. Kulog isa to? Kulog siya? Bos. Jinsan may dos. So, yun, no? So, shout out pala dito kay Toto, no? Sa nagbitaw ng gagamba natin. Maraming salamat para makapag-video tayo. Jinsan. City. Wala. Puntos na isa. Tara, bago piliin ganit sa bago na ko. Uy, mana siya. Dito, no? Medyo kinabahan na tayo. Laglag yung gagamba. Tayo na. Ang kapit tindi na itong gagamba na ito, mga bossing, no? Pero tignan natin paano natin matuturo to. Dutro ka bulan. Utawin na to, be. Wala ka bulan yun. Wala. Nastungod sa buhay. Labay na. Muwarta ba? Lapos isa. May bukas. Isa ka ulog. Sabi mo yung damang gabi. Ay, hindi mo sukol. Mamala daw, adlaw ka pa ito, sa adlaw ka pa sulan ba? Napakalakas pumalo, ta. Wala. Naka, pwede din natin ilagay dyan sa kuwan sa mga lagay. Palo, ta. Wala. Naka, pwede din natin ilagay dyan sa kuwan sa mga lagay. Sukol mo isaw. Lapay na, ayaw na. Ay sus, iya magibuna lang. Ngito, sakit. Patay kay. Hindi mo samdan ang gago. Da. As. Da. Yung pundi ang buo mo. As. Da. 50 katigol! Buwan ko. Parehas isa-isa. Parehas isa-isa. Parehas isa-isa. Dula lapos. Dula lapos. Dula. Grabe katigas ba? Robot kay. Wala na lapos, oh. Parehas isa-isa. Isa ulog. Isa puntos. So, yan, no? Rinig nyo. Grabe yung referee, no? Ang galing. 10 puntos. Wala nang labay-labay. Balik. 2. Angas, no? Isa puntos. Sinaulog ko na, kay 1-1 ang parada. Sinaulog. Oh. Bili mo na ko, mo sa buo. Sinaulog. Puntos isa, hulog isa. Puntos isa, hulog isa. Robot, magaling mga kontrata diri. Kitiga kay damang. Bili mo tayo ng papa niya. Alimal. Papa niya kung gagawin ko likod. Oy. Right. Kung ano nawawala. Moyo kadlawa. Hod. Ya, ayaw ya koto-koto haya. Labay, mang. Dalagan, mang. Isa kalapos. Isa na lang kalapos para sa tabla. Ha?
Isa ka lapos na lang para sa tabla, isa ka hulog para sa daog. Ha? Ay, lumatakom. At-chop na yun. Di, parang puyo sa duha. Ay, day, something. Di puyo sa kanda yun doon. Maray. Maray ini papel. Ako paglos, ako pagdamang. Gwapong tagiya, gwapong amang. Di pa tayo ng service, Roy. Silang ka sa mundo ito. Laging tuwa ng magulang. Ay, puta niya ni Kalabay ni. Mahulugan eh. At ang tayo. Ay, sa... Lapos, lapos, lapos. Dua ka lapos. Grabe naman ko. Matako kayo. Shoutout nga pala kay Candy Castro. Saka shoutout din kay BG Boy Plana. God bless you mga idol.